Magandang araw po sa inyo mga kalakbay. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Marcel. Edad 42 na sa kasalukuyan at nakatira dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Nais ko lang pong ibahagi sa inyo ang isa sa mga karanasan ko. Noong akala ko ay buntis ang dalawa kong kapitbahay na sina Bigay at Juday. Hindi ko na po babanggitin pa ang eksaktong lugar kung saan dito sa San Jose del Monte naganap ang mga pangyayari. Sa kadahilan ng magpas hanggang ngayon, ay dito pa rin kami naninirahan at ang aking pamilya. Nagsimulang maganap ang pangyayaring ito taong 2011. Nasa ikatatlong buwan na nagbubuntis ang kapitbahay kong si Bigay. Kaunting paliwanag lamang po mga kalakbay sa tinitirhan naming bahay upang hindi kayo malito. Bagong salta at nakatira po kami ng aking asawang si Melvin sa bagong pabahay dito sa Bulacan. Ngunit tila purok ang lugar na ito kung saan dadaan ka muna sa isang malawak na talahiban at mapunong kalsada. Siguro ay mga 30 minutos ang bibiyahihin bago makarating sa sentro ng lugar namin. Ang pabahay dito ay dikit-dikit kung saan ang mga nakatira na ang magdidesisyon na kung ano ang ididisenyo sa bahay nila. Noong unang lipat namin ay kakaunti pa lang ang mga nakatira roon at lahat ay nanggagaling pa sa iba't ibang lugar. Hanggang sa hindi naglaon ay parami na ng parami ang kapitbahay namin. Balik na po tayo sa kwento. Isang hapon ng kalakbay ay kauuwi ko lang galing sa trabaho ko nang makita ko ang isang babae na naghahakot ng mga gamit niya papasok sa loob ng bahay na kadikit lang sa bahay na tinitirhan ko. At dahil sa likas sa ating mga Pilipino ang pagiging palakaibigan at pagiging marites kung kaya nakipagkilala ako sa babae at napag-alaman kong Bigay ang kanyang pangalan at mula pa sila sa lugar ng Cavite. Huwag kang mahihiya kung may kailangan ka. Magsabi ka lang ha. Uwi ka ako dito. Sige, salamat. Narinig kong tugon niya bago ako tuluyan nagpaalam sa kanya at pumasok na ako sa loob ng bahay namin. Ang bahay pala namin ay mataas mga kalakbay. Mataas ito ngunit walang second floor at may jealousy na bintana sa pinakamataas na bahagi kung saan doon pumapasok ang liwanag ng araw. Nang mga panahong iyon ay lumaganap din ang usap-usapan na may gumagala umanong malaking baboy sa lugar namin. Kahit na wala namang nag-aalaga ng baboy, sa kadahilan ng bawal mag-alaga ng baboy dahil walang mapagtatapunan ng dumi nito at tiyak na mangangamoy ito. Ayon na rin sa matandang nagtitinda ng pandesal tuwing madaling araw. Isa pa, minsan na rin kasing may nagtangkang mag-alaga ng baboy. Ngunit agad itong inireklamo dahil sa nangamoy ang dumi. At magmula noon ay wala nang nagtangka pa. Pero hindi ko na lang iniintindi ang mga usap-usapan na kumakalat sa aming lugar. Dahil hindi naman ako naniniwala sa mga aswang-aswang na yan. Hanggang sa isang araw ay nagkaroon muli kami ng kapitbahay na si Juday. Malapit itong kaibigan ni Bigay. At si Bigay na din ang nagrekomenda kay Juday na may bakante pa sa katabi ng bahay ko. Itong si Juday mga kalakbay ay nasa barko ang asawa. Kung kaya mag-isa lang ito sa bahay niya at bibihira ko itong makitang lumabas at makisalamuha sa aming mga kapitbahay niya. Subalit kahit ganun pa, ay nakakausap ko naman siya paminsan-minsan. Makalipas ang isang buwan, isang hapon noon habang naglalakad ako pa uwi sa bahay namin, ay malayo pa lang nakita ko na ang iilan sa mga kapitbahay ko nag-uumpukan na tila ba may kung anong pinag-uusapan. Nang makalapit na ako sa kanila ay bagya akong binagalan ng paglalakad upang marinig ko ang kanilang pinag-uusapan. Naku, alam niyo ba, may nakakita daw kay Juday na habang lumalabas ng bahay niya ay malaki daw ang tiyan. Wika ng isa sa marites namin mga kapitbahay. Oo nga, noong isang araw din nakita ko siya. Baka buntis siya. Tugon ng isa pang marites kong kapitbahay. Hoy kayo, tigil-tigilan niyo yung pagchichismisan niyo. Sabat ko sa kanila saka nagpatuloy na sa paglalakad. Nang nasa tapat na ako ng bahay ko ay nilingon ko pa ang mga nag-uumpukan. Nasipat ko ang isang matandang lalaki na sa tingin ko ay nasa 70 anyos na. Inisip ko na lang na siguro ay isa siya sa mga marites na nag-uusap-usap at hindi ito natuwa sa sinabi ko. Hindi ko na siya pinansin pa at tuluyan na akong pumasok sa bahay namin.
Dahil sa pagod ay hindi na ako nakapagpalit pa ng damit at nahiga na agad sa higaan namin ng asawa ko. Mamaya na lang ako magpapalit ng damit. Sambit ko sa isip ko at iidlip muna ako saglit. Madilim na namagising ako habang may paulit-ulit na katok mula sa pinto. Nang pag-aakala kong asawa ko na ito ay agaran na akong bumangon at binuksan ang pintuan ngunit wala namang tao. Luminga-linga pa ako sa paligid at nang madako ang paningin ko sa bahay nila Juday, ay nakita kong kakabukas lang din ni Juday ng pinto at nakatayo sa harap niya ang matandang lalaki na hindi ko alam kung ano ang pangalan. Doon pala nagmumula ang katok na kanina ko pa naririnig. Nakita kong may mangkok na iniaabot sa kanya ang matandang lalaki. Narinig ko pang nagpasalamat si Juday sa matanda bago ito pumasok at isinara na ang pinto. Napatingin naman sa akin ang matanda at nakita kong napangisi ito ng pagkalaki na animoy nakakita ng pagkain. Nanlilisik din ang mga mata nito at napapadila pa sa kanyang mga tuyot na labi. Nandiri at kinilabutan ako sa kanyang ginawa. "O mahal, gabi na, ano pang ginagawa mo't nakasilip ka dyan?" Napaigtad ako nang marinig ko ang boses ng asawa kong si Melvin. Nasa tapat ko na pala ito at kararating lang galing sa trabaho niya. Inaantay kasi kita." Iyon na lang ang naging tugon ko sa kanya at iginaya ko na papasok sa loob ng bahay. Habang kumakain kami ay hindi ko mapigilan ng hindi maikwento sa asawa ko ang napag-usapan ng mga marites kong kapitbahay na buntis umano si Juday sapagkat wala naman ang kanyang asawa at nasa barko iyon. Maliban na lang kung may ibang nangyayaring hindi ka nais-nais. "Ano ka ba? Huwag kang magpapaniwala sa mga kapitbahay natin," saway niya sa akin. Dahil hindi daw magandang pagtsismisan ng buhay ng iba. Narinig ko lang naman sa kapitbahay din natin, ang KJ mo naman. Napaismid na lang ako, saka uminom ng tubig dahil tapos na akong kumain. Naging matiwasay naman ang gabing iyon. Kinabukasan, habang papasok ako sa trabaho ay nakasabay ko sa paglabas ng pinto si Bigay. Binati ko siya ng magandang umaga at tumugon naman siya. "Saan ang punta mo at ang aga mo yata?" Tanong ko sa kanya habang naglalakad kami palabas ng purok namin. Nakita ko namang napangiti ito ng malaki at nagwikang, "Mamimili ako ng gamit ni baby." Masaya niyang wika. Napangiti na din ako sa tinura niya. "Talaga? Ilang buwan na?" Tanong kong muli dito. "Magtatatlong buwan na. Excited na nga kami ni Mister. Kasi unang baby namin ito." Binati ko naman siya at sinabi mag-iingat parati at alagaan niya ang kanyang sarili. Nang malapit na ako sa aking pinapasukan trabaho, ay nagpaalam na ako sa kanya at naghiwalay na kami ng daan. Habang nasa trabaho ako, sa di kalayuan ay may nasipat akong isang matandang lalaki na nagbibigay ng kung ano-ano kay Juday. Nakatingin ito sa gawi ko at nakatitig lang sa akin. Nakaramdam ako ng hilakbot na mga oras na iyon dahil ano naman ang gagawin ng matandang iyon sa tapat ng tindahan namin. Tindera nga po pala ako sa hardware, mga kalakbay. Ilang metro lang ang pagitan nito sa bahay namin. Ilang sandali pa ay nakita ko si Juday. Napapalapit sa tindahan namin at bumili ng 1 kilong pako. Habang iniaabot ko kay Juday ang binili niya, ay muli ko pang sinipat ang kinaroroonan ng matandang lalaki at matalim itong nakatitig sa babae. "Juday, mag-iingat ka parati ha. May nakikita kasi akong umaali-aligid sa'yo. Lalo na yung dinadala mo. Ingatan mong maigi." Napansin kong napatanga ang itsura ni Juday at nagwikang, "Salamat sa paalala, Marcel. Mag-iingat ako." Tugon niya sa akin sa katuluyan ng umalis. Napakunot naman ang noo ko sa tinura ng itsura niya. Natila ba nagtataka sa sinabi ko. Sinundan ko pa siya ng tingin at napagtanto kong tama nga ang mga marites kong kapitbahay sapagkat nananaba nga ang katawan ni Juday. Isang araw ay ginabi na ako sa daan pauwi sa bahay namin dahil may dinaanan pa ako sa sentro ng lugar namin. Nang sipatin ko ang oras sa aking relo, ay nakita kong mag-aalas 7 na at madilim na ang kalsadang tinatahak ko na puro talahiban sa gilid. Minadali ko na ang paglalakad ko, ngunit tila ba napakabagal kong maglakad at napakalayo ng tinatahak ko. Nakakarinig na rin ako ng mga kakaibang tunog na animoy may patong nakasunod sa akin. At sa tuwing hinahanap ko ito ng tingin, ay wala naman akong nakikita.
Mabuti na lang at may dumaan na tricycle, kung kaya pinara ko na ito at sumakay na ako. Nang makarating ako sa bahay namin, ay wala pa rin ang asawa ko ng mga oras na iyon. At sigurado akong nag-o-overtime na naman ito sa trabaho niya. Pagkapasok ko sa bahay ay napakadilim pa. Kinapa ko naman ang ilaw sa gilid ng pintuan at binuksan iyon. Saglit muna ako nagpahinga at maya-maya ay inihanda ko na ang hapunan namin. Habang naghahanda ako sa kusina namin, ay nakaamoy ako ng tila ba amoy ng kanal na kinakawkaw at umaalingaso ang mabahong amoy nito. Palakas ng palakas ang mabahong amoy na iyon na nagpatakip sa aking ilong. Naisip kong siguro ay naglalabasan ng mga daga sa kanal at baka uulan. Ngunit napatigil ako sa kinatatayuan ko nang bigla kong marinig ang napakahinang huni ng wakwak na tila ba bumubulong lang ito sa tenga ko. Nanindig talaga ang balahibo ko ng mga sandaling iyon at napapitlag ako sa kinatatayuan ko. Agaran kong nilak ang likurang pinto ng bahay namin at tumakbo na ako patungo sa higaan namin ng asawa ko. Maya-maya pa ay nakarinig ako ng malakas na tunog ng tiktik at tila ba may malaking nilalang na naglalakad sa bubungan namin. At nakikita ko pang lumulundo ang yero namin. Sobrang kilabot at takot na ako ng mga sandaling iyon. Nasipat ko pang mag-aalas 9 na ng gabi ay wala pa din ang asawa ko. Ilang sandali pa ay naramdaman ko nagtungo sa kabilang bahay ang mga yabag na kanina ko pa nakikitang lumulundo sa bubungan namin. Dahil sa takot na nararamdaman ko, ay nakalimutan ko ng iluto ang paksiw ng gabing iyon. Muli ko na lang naalala nang makaamoy ako ng amoy sunog. Hindi pa sana ako pupunta ng kusina dahil natatakot pa ako, ngunit nilakasan ko na lang ang loob ko dahil baka masunog ang bahay namin. Hinintay ko na lang ang asawa ko sa tapat ng pinto namin at saka lang ako nakahinga ng maluwag nang makita ko ng paparating na ang asawa ko. Nagtaka pa siya kung bakit ako nasa may pinto. Agaran ko namang sinabi at ikinuwento sa kanya ang naranasan ko kani-kanina lang na may aswang na dumaan sa bahay namin. Kailan ka pa naniwala sa mga aswang na yan, mahal? Natatawang tanong ng aking asawa na tila ba nakarinig siya ng biro. Napakunot noon na lang ako sa tanong niya at hinampas siya sa braso. Bahala ka kung ayaw mong maniwala. Nagtatampong wika ko. Saka pumasok na sa silid namin. Inisip ko na lang na baka ang dalawa kong kapitbahay na buntis ang inaaswang. At dahil sa napapagitnaan ng bahay ko, ay baka nalito ang aswang kung sino sa dalawa ang aaswangin niya. Kinabukasan ay lumiban muna ako sa aking trabaho nang makaramdam ako ng pananakit ng ulo at pagkahilo na tila ba naduduwal ako. Nagpahinga na lang ako ng araw na iyon. Nang sumapit na ang gabi, ay muli ko na naman narinig ang huni ng wakwak at tiktik. Maging ang napakabahong amoy ay naaamoy ko na naman. Dahil sa sama ng pakiramdam ko, ay hindi ko na lang pinansin pa ang aswang na iyon. Hanggang sa dumating na ang asawa ko galing sa kanyang trabaho at nawala na naman bigla ang tunog na naririnig ko sa tuwing dumadating ang asawa ko. At tanging mga hiyawan na lang ng mga pusang tila nag-aaway sa aming bubungan ang tanging naririnig ko. Hanggang sa makatulugan ko na lang ang ingay nila. Makalipas pa ang ilang gabi, ay parati ko na lang naririnig ang hiyawan ng mga pusa na tila ba naglalandi o nag-aaway sa bubungan namin. Kung kaya naisipan kong maglagay ng asin sa bawat sulok ng bahay namin, maging sa bintanang nasa may parting pinakamataas ng bahay. Kinagabihan, matapos kong maglagay ng asin, ay tila ba mas naging agresibo ang nilalang na gabi-gabing dumadalaw sa dalawa kong kapitbahay na buntis. Sumaktong bumuhos ang napakalakas na ulan ng gabing iyon. Kung kaya laking pagtataka ko nang makarinig pa rin ako ng mga lagabog at mga yapak sa bubungan namin gayong umuulan naman. Pinilit kong isipin na pusa pa rin iyon. Subalit imposible sa kadahilan ng paano magkakapusa sa bubungan namin gayong napakalakas ng ulan. Mas lalo pa ako nagtaka at kinilabutan nang marinig kong hindi angil ng pusa ang naririnig ko, kundi tila angil ng asong galit na galit. Hindi na talaga ako mapakali ng mga sandaling iyon, kalakbay. Lalo na nang masipat ko sa pinakamataas na bintana ang isang figura na hugis tao ang sumisilip dito. Nanlaki din ang mga mata ko nang makita ko ang dalawang kamay na nagpupumilit makapasok sa bintanang jealousy
at puwersaan itong binubuksan ng bintana. Napakadumi ng kamay na iyon na tila puno ng putik at puno rin ito ng mahahabang balahibo at matutulis ang naghahaba ang mga kuko. Hindi na ako nakagalaw sa kinatatayuan ko at naistatwa na lang akong nakatitig sa nilalang sa labas ng bintana. Grabe ang takot na nararamdaman ko ng mga sandaling iyon. Mabuti na lang at biglang dumating ang aking asawa. Narinig kong tinawag niya ang aking pangalan, kung kaya naalarma ang aswang na nagpupumilit makapasok sa bintana. Patakbo ko namang pinuntahan ang asawa ko. Pagkatapos ay pinabuksan ko ito ng pinto dahil sa malakas ang ulan sa labas at wala siyang dalang payong. Alalang-alala ang aking asawa nang nakita niya akong putlang-putla na at nanginginig na sa takot. Sinabi ko naman sa kanya ang nangyari at inalalayan niya ako patungo sa higaan namin. Pagkatapos ay kaagad na itong umalis at tinignan ng bintana upang alamin ang sinasabi ko. Subalit sa kasamaang palad ay wala nang naabutang nilalang ang aking asawa. Kaya bumalik na lang ito sa kwarto at sinabi sa akin na marahil ay nakaalis na ang aswang noong nalaman nitong dumating na siya. Labis na ako nagtaka at kinabahan sa naisip ko na bakit tila ako ang inaaswang at bakit sa amin nagpupumilit makapasok ang aswang. Kinabukasan ay saktong day off ko sa trabaho, kung kaya nagtungo ako sa pinakamalapit na center sa aming lugar at nagpa-check up. Bumili na rin ako ng pregnancy test. Doon ngay napag-alaman kong may 3 buwan na rin akong buntis. Hindi ko talaga akalaing buntis ako dahil nakasanayan ko ng delay ako parati. Halo-halo ang emosyong nararamdaman ko nang malaman kong buntis ako at magkakaanak na dahil ito ang unang magiging anak namin ng asawa kong si Melvin. Habang papauwi ako ay nakasabay ko sa kanto namin si Juday at napansin kong parang puyat siya dahil sa mata niya. Juday, mukhang hindi ka nakakatulog ng maayos ah. Tanong ko sa kanya. Oo nga eh. Ilang gabi ko na kasing naririnig ang mga pusa nag-iingay sa bubungan niyo. Hindi ako makatulog ng maayos. Ikaw ba, kamusta? Saan ka galing? Ako. Sa center nagpa-check up ako. Buntis na rin kasi ako. Nakangiti kong wika sa kanya. Mabuti ka pa. Ako kailan kaya magkakaanak? Sambit nito sa akin. Napatitig ako sa tinura niya at napatanong sa kanya ng, hindi ba buntis ka? Napatawa naman bigla si Juday sa sinabi ko. Anong buntis ka dyan? Tumaba lang ako. Ayaw kasi ng asawa ko na magtrabaho ako sa labas, kung kaya puro kain ang inaatupag ko sa bahay. Wala din naman akong kasama. Ganun ba? Pero akala ko talaga buntis ka. Usap-usapan kasi ng mga marites na kapitbahay natin. Napatawa na lang si Juday bilang tugon. At laking hiya ko na mapagtantong. Hindi pala totoo ang mga sinasabi ng mga marites kong kapitbahay. At ako pala talaga ang inaaswang. At hindi si Juday na kadikit bahay ko. Magmula nang malaman ko iyon ay mas lalo pa ako naging maingat at naglagay na ng kung ano-anong proteksyon laban sa aswang. At mula din noon ay hindi na ako basta-basta naniniwala sa mga chismis at sabi-sabi. Lalo na kung mula sa mga marites kong kapitbahay, nakamuntikan ko pang ikapahamak dahil sa pag-aakalang mali ang bahay na inaaswang ng aswang sa lugar namin. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat.